few moments later. Yo, what's up guys? Panibagong araw, panibagong video na naman tayo. Kaya samahan niyo ulit ako. Tayo nandito ngayon sa General Luis, kaya ni Kuya Daniel. Ayan, mag-update tayo rito guys. Kaya samahan niyo ako. Siyempre, bago natin simulan ng video, kung napadaan ka lang sa akin YouTube channel, mag-subscribe ka na at pakipindot na rin ng bell button para ma-update ka sa ating mga video ng ina-upload. Tara, simulan na natin. Let's go! Ayan guys, update lang tayo rito. Ayan, yung iba napakita na natin. Ito guys, A6. Yan ba? Magustuhan nyo to. A6 JL100TR. Ayan o. Okay, pero may ilalim o. Goods na goods pa. Wala pang ganong upod. Yan, ang price niya 1.3. Ayan, 1.3. Wala pa siyang punit. Wala pa siyang sole zip. Ayan o, dyan pa yung original insole niya. Pero pa, may tawad pa to guys. Lahat ng mga sapatos. Sabi ni Boss Daniel. Ayan, size 9 niya. Yan ba, magustuhan nyo to. All goods po. Tapos ito naman, sunod natin tong Nike SB Dunk Low Pro. Ito guys, medyo maliit lang. Yan, Gamsole. Ang price niya 1.7. Yan, all goods pa yung ilalim. Tapos size 7. Yan o, dyan pa yung original insole niya. Yan ba, magustuhan nyo, puntahan nyo na agad. Yan o. Tapos ito naman, sunod natin tong J1. Ito, napakita na natin to nakaraang vlog natin dito. Yan, ang price 1.7. Minimal heel drag lang siya to, wala naman. Yan ang size nito, balikan natin, nalimutan natin. Yan, size 8. Yan, size 8 guys. Parinig kita sa mukha eh. Original insole niya. Ito guys, susunod natin tong leaning na counterflow. Yan oh, ganda na ito, suede material. Yan guys oh. Ganda rin na ito, leaning. Yan ang size nito, size 7.5. Yan, 1.3 ang price. Yan oh, all goods na all goods pa yung ilalim. Yan, baka magustuhan nyo, pamorma, pang araw-araw. Tapos ito naman, sunod natin to Nike Air Max Flyknit. Yan o, yan pa yung original insole nya. Wala pa naman siyang punit, wala pa siyang sole set. Yan o, okay pa, goods na goods pa to. Yan, ang price nya 1.4. Yan, 1.4. Size nito, check natin. Yan, size 8.5. Alright. Tapos ito naman, sunod natin tong Fila. Ayan guys, so ganda no, suede material siya. Andiyan pa yung original insole nya. Yan, wala pa rin siyang punit, wala pa siyang sole set. Tapos yan no, wala pang ganong upod. Ang price nya 1.4. Yan, baka magustuhan nyo to, pang araw-araw, pwede pa to. Size 8.5. Tapos ito naman, sunod natin tong Nike React Air 270. Ito guys, so kunting linis lang, medyo naalikabukan lang. Alam nyo naman, tabing kalsada lang yung tindahan ni Kuya Daniel. Yan o. Paano masabi? Yan, okay pa o, good condition pa siya. Size 7.5. Yan, dyan pa yung original insole nya. Yan, baka magustuhan nyo to. Ang price nya, yan, 1.3. Yan, may tawad pa to guys. So, yan, baka magustuhan nyo, pang araw-araw, pwede pa. Tapos ito naman, sunod natin tong Nike Waffle. Yan o, Nike Waffle guys. Ito, goods na goods pa to. Yan, size, ano to, size 7.5. Yan ba, magustuhan nyo to. Yan, Nike Waffle X Sakay. Yan guys o. Yan ba, magustuhan to, 1.3 lang o. Tapos ito naman, sunod natin tong Airke. Ito, napaka-forma rin na itong Airke na to guys o. Yan, ang ilalim niya, minimal heel drag lang. Ang price niya 900 lang oh. Yan, 900 lang to guys oh. Airke. Yan, baka magustuhan nyo to. Yan, size 9. 900 pesos lang. Tapos ito, napakita na rin natin tong Nike Air Vapor Max na to. Size 10 siya. Yan, size 10. Nandiyan pa yung original insole niya. Wala pa naman siyang punit. Wala pa siyang sole set. Tapos, ang price na ito, yan, 1.4 siya guys. Yan. Pero may bawas pa to. Yan, sunod naman natin tong Adidas Neo. Ayan guys, so na mid-cut. Ganda rin eh ito. Pwede rin pamorma, pang araw-araw. Yan, size 7.5. Yan, baka magustuhan nyo to. Pogi pa na ito. Puting laba lang, 1.4 lang. 1.4, minimal heel drag lang siya. Tapos ito naman, sunod natin tong leaning. Yan, leaning size 8 naman to. Yan, magustuhan nyo to guys oh. Yan, D-weight 1.2 lang oh. Yan, may kunting heel drag lang siya. Ito, wala naman. Yan, 1,200 leaning. Yan, ito naman, sunod natin tong Nike Air Max. Yan, wala na nga lang siyang original insole. Tapos ang size nito, size 7. Yan ba, magustuhan nyo to, puntahan nyo na. Ang
price nito 1,200 lang yan. Okay pa ilalim, oh. Big swoosh pa siya, oh. Tapos ito naman, sunod natin tong Kyrie Irving. Yan, ganda ng pagkasos niya, guys, oh. Yan, may mga design pa. Size 8 naman to. Yan, size 8. Andiyan pa yung original insole niya. Yan, wala pa naman siyang punit, wala pa siyang sole set. Yan, ang ganda, oh. Solid yung embroid niya. Yan, okay pa yung ilalim, oh. Wala pang upod. Ang price niya 1,200 lang. Ito pa, another Kyrie shoes. Yan, guys, so size 8 naman. Size 8. Yan, ito yung logo nyo. Yan, para siyang may collaboration. Yan, baka magustuhan nyo to. Ang price 900 lang, oh. Yan, 900 lang, oh. Minimal heel drag toe drag lang siya. Tapos ito naman, sunod natin tong Peak na utility. Ayan, oh. Ganda rin ito, na Peak na to. Yan, size 8 naman to. Yan, nandiyan pa yung original insole niya, kaso yan may leaning yung niya, yung insole niya doble. Yan, baka magustuhan nyo to. Ang price niya 1,400 lang, oh. Yan, okay pa ilalim. Tapos ito, sunod natin tong Caterpillar na leather shoes. Yan, size 8 naman to. Yan, size 8. Yan pa yung original insole niya. Yan, baka magustuhan nyo to, guys, oh. Caterpillar. Yan, 1,200 lang yan. Okay pa ilalim, oh. Goods na goods pa. Tapos ito naman, sunod natin tong another Peak shoes. Yan, size 7 naman to. Yan, dyan pa yung original insole nya. Wala pa naman siyang punit, wala pa siyang sole set. Tapos yan, oh, wala pa siyang upod. Ang price nya 1,500. Tapos ito naman, sunod natin tong Jordan 4. Yan, sign of usage lang to, pero all goods po. Pwede pamorma. Yan, may konting heel drag lang siya. To, pero na rin konti. Yan, size to? Size 9.5. Yan, oh. Magustuhan nyo to, guys, oh. Tapos ito naman, sunod natin tong Nike Initiator. Yan, oh, pang running, pang araw-araw, yan, pang gym, pwede. Yan, 1,200 lang, all goods ping ilalim. Yan, ang size nito, yan, size 7.5. Yan, magustuhan nyo to, guys, oh. Ganda, oh. Solid pa. Yan, ito naman, another Peak shoes. Yan, oh, pang basketball, crossover. Yan, Peak size, size 8. Yan, size 8 siya, guys, oh. Yan, magustuhan nyo. Yun, wala na nga lang siyang original insole, pero wala pang punit, ha. Wala pa siyang sole set. Yan, magustuhan ito. Yan, minimal heel drag lang siya. Ito, wala naman. Yan, 1,400 lang. And tapos ito, sunod naman natin tong Anta shoes. Yan, Clay Thompson. Yan, size 8.5. Yan, wala na nga lang siyang original insole. Yan, baka magustuhan nyo lang, guys, oh. Yan, okay pa naman ilalim nyo. 1,300 lang. Tapos ito, sa baba, ito Nike Adidas Oswego. Yan, ito lang, medyo putol na nga lang yung handle niya dyan. Yan, baka magustuhan nyo lang, oh. Okay pa naman yung ilalim niya, guys, oh. Yan, ang size na ito, yan, size 5.5. Yan, wala na nga siyang original insole niya. Baka magustuhan nyo lang pang araw-araw, pang harabas. Yan, ito yung Paris niya. Yan, wala siyang price. Yan, magustuhan nyo lang, tanong nyo na lang dito. Ito naman, ito napakita na natin to nakaraan. Yan, oh. LeBron James na Olympic colorway. Yan, ang price niya 2,100. Yan, oh. Okay pa yung ilalim. Yan, ang size nito, size yan, size 10, ay size 9 pala, size 9. Yan, oh. Size 9. Yan, magustuhan nyo. Ito pa, sunod natin itong Puma na pang basketball. Ito, napakita na rin natin. Ganda, oh. Embroid yung pinaka rosas niya. Yan, oh. Tapos, yan, size 9 sa US. Yan, oh. Goods pang ilalim, 1,500 lang. 1,500, pero may bawas pa to. Tapos ito naman, sunod natin itong Erke shoes. Yan, ito, guys, ang gaang, oh. Pang jogging, pwede. Yan, size 7.5. Yan, ito pa yung original insole nya. Tapos ang price nya, ayan, oh, 800 lang. Yan, oh, Erke, China brand na branded. Yan, oh. Ito naman, sunod natin tong
Jordan Legacy, yan o, leather siya guys o. Yan, wala pa naman siyang punit, wala pa siyang sole set. Tapos yan o, medyo yellowish na yung midsole nya, pero okay pa, goods na goods pa o. Leather. Tapos yan, may kunting heel drag lang siya. Ang price yan 1.8. Yan 1.8 pero may bawas pa to. Yan size ano to, yan size 8.5. Tapos naman ito, sunod natin tong Anta shoes. Yan guys, oh, goods pa yung ilalim oh. Yan 1.5. Yan okay pa oh, goods na goods pa oh. Yan ang size nito, check natin. Alright, size 8. Yan size 8. Uy, ito guys, so solid na Adidas Ultra Boost. Ganito pa nito, size 8.5. Yan, baka magustuhan nyo. Diyan pa yung original insole nya. Yan, ang ilalim, yan, minimal heel drag to drag lang. 1.4 lang oh. Yan oh. Pangharabas, pwede. Ito guys, so Jordan 3, yan, collaboration. Hindi ko alam mo anong collaboration to. Yan, comment down na lang kayo rito guys. Yan, ang size 9.5. Yan, nandiyan pa yung original insole nya. Tapos yan, 2,100. Okay pa ilalim. Yan ito guys, so sunod natin tong Jordan Future High, ano, size ano naman to, size 9.5. Yan, baka magustuhan nyo to, puntahan nyo na. Yan, oh, goods pa yung ilalim oh. Yan, 1.4 lang, 1.4 lang to guys oh. Solid po. Tapos ito naman, sunod natin tong Jordan 6 na ganda no, patent leather siya guys oh. Solid oh. Tapos size 8. Yan, size 8, andyan pa yung original insole nya. Wala pa naman siyang punit, wala pa siyang sole set. Tapos yun oh, minimal heel drag to drag lang siya. Tapos ang price, yan, check natin sa kabilang pares. Yan guys, ito yung pares nya oh. Yun oh, ganda, angas na ito. Yan, yan ang price, di natin makita. Alright, ayan, tanong nyo na lang dito, baka magustuhan nyo. Ayan o, solid pa o, ganda pa. Ito naman, ito napakita na natin to nakaraang vlog eh. Ayan o, ayan, ganda ng ano nyo, silver yung pinaka logo ni Jordan, yung stitch nya. Size nito size 9.5. Ayan, Jordan 34. Ayan o, minimal heel drag to drag lang siya. Ang price 1.9. Yan, pero may bawas pa daw to guys. Right. And tapos ito, sunod natin tong Leaning Unstoppable. Yan, pang basketball. Okay pa to guys oh. Yan, magustuhan nyo to. Size 7.5. Yan, good condition pa yung ilalim nyo. Yan, 1.4. Tapos naman, sunod natin tong Anta na Clay Thompson. Yan, mga sinaunang release to guys. So yan, may pirma pa si Clay Thompson dyan oh. Tapos size ano to, 8.5. Yan, baka magustuhan nyo to. Minimal heel drag to drag lang siya. 1.4 ang price. Ito pa, another Anta shoes. Yan, ito guys, so size na 11 naman to. Yan, wala pa naman siyang punit, wala pa siyang sole set. Minimal heel drag to, wala namang gaano. Yan, ang size nito size 11. Ang price 1.6 lang. Yan, ito guys oh, another Leaning shoes. Yan guys, so solid na itong forma rin oh. Yan, minimal heel drag lang siya. To wala naman. Ang price 1.4 lang oh. 1.4. Check natin yung size nya. Yan, baka magustuhan nyo to guys oh. Size 8 sa US. Ito naman another Erke shoes. Ito lightweight, unggaang nito. Pang jogging, pang zumba, pang gym. Yan, 800 lang guys oh. Erke shoes. Size nito, check natin. Yan, size 8.5. Tapos dito naman tayo sa pamorma na sapatos. Yan, pila. Ang ganda ng ano nyo, design nya. Yan, ang size nito, check natin. Size 8 sa US. Yan o, Italian Heritage na pila. Ganda o, pang social. Yan ang price. Yan, di natin makita. Check natin sa kabilang pares. Yan guys, ito yun oh. Ganda oh. Wala siyang price. Yan guys, wala siyang price. Tanong nyo na lang dito guys. Yan oh, magustuhan nyo. Ito pa, another pang basketball shoes na Peak. Yan oh, Peak shoes na Peak Daiichi 30 Pro. Ayan oh.
Ganda rin na ito. Yan, ang price niya 850 lang guys. 850 lang, naka-fix shoes na kayo. Size nito, check natin. Ito guys, ayos pa to. Goods na goods pa. Yan, size 8.5. Yan, ito naman Nike Air Force 1. Yung ganda na ito. Ganda ng pagka nyo, shoes. Yan, nandiyan pa yung original insole nya. Size nito, check natin. Yan, size 40 sa euro. Size 8. Yan o. Minimal heel drag, toe drag lang siya. 1.6. Ito naman, ito napakita na natin ito ng Karamblog. Yan, Nike Air Force 1 na collaboration ng Off-White. Alright. Ayan, hindi ko maingay yung size 8.5. Yan o. Magustuhan nyo guys, 1.5. May bawas pa to. Naman Reebok Classic. Ito guys, ang pogi oh. Pang decente. Simple lang. Ang forma. Ayan, 1.4. Ayan. Minimal heel drag lang siya. Ito wala naman. Ayan. Tapos ang size nito size 7.5. Ayan guys oh. Ganda pa rin ito. Simplihan lang na forma. Tapos ito another Airky shoes. Ayan, ito guys oh. Solid pa rin ito. Ayan. Nandiyan pa yung original insole niya. Tapos size 8. Ayan, ang price 850 lang. Ito namang Nike, ganda na ito. Solid na Nike ito. Hindi ko alam kung anong Nike ito. Yan, pang running, magaang siya eh. Size 8. Ayan, minimal heel drag, toe drag lang siya. Price na ito, di natin makita. Ayan, puntahan nyo na lang, tanong nyo na lang dito. Ito naman, Reebok na Flex Weave. Ayan guys oh, magaang oh. Pang practice sa gym. Yan, 1.3 lang. Okay pa ilalim nyo. Tapos andyan pa yung original insole nya, size 8. Yan, size 8. Ito pa Yeezy 350 Pamorma. Yan, goods na goods pa to. Yan, size 8 siya guys, size 8. Yan, wala na nga lang siyang original insole sa loob. Yan. Pero okay pa, goods na goods. Size 8 siya. Ayan ba, gusto nyo to. Ayan, 1,100 lang. Ito naman, sunod natin tong Adidas Jogger Knight. Ayan o, angas din na ito guys o. Goods na goods pa, 1.3 lang o. Ayan, kunting linis lang to, medyo may alikabok lang. Tapos ang size nito, yan, size 8.5. Tapos ito guys, may nakita tayo rito. Jordan shoes. Yan, hindi ko alam kung anong Jordan to. Para siyang formang formang Stan Smith. Yan, size 7.5. Yan. Diyan pa yung original insole niya. Yan, Jordan Zoom. Yan, Zoom Air. Yan, nakalagay sa padding niya. Yan, baka magustuhan nyo to guys. So, goods na goods pa to. Kunting linis lang, naalikabukan lang to. Yan, ang price niya 1.7. Yan, goods na goods pa yung ilalim. Yan, sa tang nyo may Air Jordan nakalagay. Solid po. Ayan, kunting laba lang to. Ito naman, sunod natin tong Adidas. Yan, ito naman guys, sunod natin tong Adidas shoes. Yung ganda ng colorway na ito. Size to? Size 8.5. Yan, andyan pa yung original insole nya. Yan, ang price nya 1.4 lang oh. Yan, solid ping ilalim oh. Ito naman, sunod natin tong Reebok. Ayan oh. Yan, ito guys, susunod naman natin itong Fila bulky shoes, pambabae siya. Yan, ang price nya 1.3 lang. All goods na all goods pa yung ilalim. Tapos size nito, size 7. Yan, size 7. Diyan pa, kompleto pa yun. Andiyan pa yung original insole nya. Tapos ito naman, sunod natin itong Nike SB Dunk Low Pro. Yan, size 7.5. Magustuhan nyo to. Yan, may konting heel drag lang nga siya. To, meron na rin konti lang. Price 1.4. Ito naman, sunod natin tong Nike Blazer High. Ano, ito napakita na rin natin to. Ganda na ito guys, size 10. Yan, sa mga size 10 yan. Ganda yung quality niya. Yan, wala pa siyang punit, wala pa siyang sole set. Tapos minimal heel drag lang siya. Yan, minimal lang. Yan, 1.6 ang price. Tapos ito naman, sunod natin tong Nike Air Max. Yan, ganda ng colorway na ito guys. Yan o, may siya o. Yan ba, magustuhan nyo to. Ganda, solid size 9.5. Yan, 1.5 lang siya. Yan, may tawad pa guys yung lahat ng mga sapatos dito. Tapos ito naman, sunod natin tong Nike Air Max Utility.
footwear. Ayan o. Ganda o, leather to guys. So yan, SFAF1. Yan, baka magustuhan nyo to. Ganda o. Zipper yung likod. Yan, ang size nito, check natin. Check natin yung size nito guys. Alright. Yan, medyo tatago size na ito eh. Yan. Yan, huwag na natin pilitin ang ito, nasa likod ang size nito pagka alam ko guys eh. Nakita ko na to eh. Yan, ang size nito size 7.5. Yan, size 7.5. Ganda oh, solid leather siya. Pang motor, pwede to. Yan, ang price 1.4 lang. Yan oh, okay pa ilalim. So, ito naman, sunod natin tong Nike Air Max. Yan, ganda pa niya ito. Yan oh, reflectorized to guys. So 3M yung pinaka swoosh nya. Yan, kunting linis lang to, naalikabukan lang. Yan, maputi pa yung air bubble nya. Yan, okay pa yung ilalim. Goods na goods pa, 1.5. Yan, size ano to, size 9. Tapos ito pa, New Balance. Ganda ng colorway na ito, New Balance Madness. Yan oh, may collaboration siya. Yan, New Balance Madness. Magustuhan nyo guys, ganito ng colorway na ito, astig oh. Army green. Yan, 1.4 lang siya oh. 1.4 lang. Yan oh, goods pa yung ilalim oh. Tapos ang size nito, yan, size 9.5. Yan oh, legit New Balance 9.5. Tapos ito, sunod natin itong Puma guys. So, ang ganda na ito, solid oh. Size ano to, size 9.5 siya. Ganda oh, suede material. Solid to, astig. Yan oh, ganda oh. Tapos ang price niya 1.4. Yan oh, okay pa yung ilalim niya. Tapos ito naman, sunod natin tong Adidas. Ganda ng colorway din ito, pang running, pang araw-araw, goods na goods pa. Yan, ang price niya 1.4. Yan, check natin yung size niya, size 8.5. Yan, nandiyan pa yung original insole niya. Yan, ito naman, sunod natin tong Nike Air Max. Yan o, B04, the Cube Nike. Yan o, goods na goods pa to guys o. Yan, nandiyan pa yung original insole niya. Yan, okay pa ilalim o, goods na goods pa, 1.4 lang. Tapos ang size na ito, yan, size 9.5. Tapos ito pa, sunod natin tong Inochika Tiger. Ang pogi na ito, ganda oh. Solid. Yan, may kunting heel drag lang siya, kunting-kunti lang, minimal lang siya guys. Yan, nandiyan pa yung original insole nya. Tapos size nito, size yan, size 8 sa US. Yan, baka gusto nyo to, 1.6. And ito pa, another solid na Airke shoes. Yan o, halos bago pa to guys. So, ang gaang, sarap sa paa na ito. Yan, size 8 siya. Yan, ang price niya 800 lang. Tapos ito namang Nike Sakai. Ang kuting linis lang to, medyo naalikabukan lang to guys. Yan o, goods na goods pa siya. Yan, kunting laba lang to. Size nito, size 8.5. Yan, Nike Sakai. Yan, ang price niya 1.5 lang. Minimal heel drag lang siya, to wala. So yun nga mga guys, so yan, may marami mga Converse All Star. Yan, punta na lang kayo rito, ang dami pang pagpipilian. Yan, tulad nito Nike Air Max, ganda na ito, ganda ng colorway oh. Size 8.5. yan, minimal heel drag, to wala naman yan, 1,200 lang to guys. Ang ganda oh. Yan, ito yung pares nya. Alright, solid, panalo. Yan, tapos ito pa, Nike Blazer na low. Yan, size 7 naman to. Yan, ang price nito 1,200. Yan, may bawas pa to guys, lahat ng mga sapatos dito kay Kuya Daniel. Yan, ito yung pares niya. Goods na goods pa oh, pang araw-araw. Tapos ito to guys, so X-Step. Yan, sa mga nakakalam ng brand. Ganda na ito, ang gaang, sarap sa paa. Yan, 800 lang. Baka magustuhan ito guys oh. Ganda ng ano niya oh, strap niya. Tapos size nito, size 7 sa US. 2,000 years later. So yun na nga mga guys, dito ko na tatapusin ating vlog updates. Ako yan ni Kuya Daniel sa General Luis North Caloocan. Yan, pasensya na kayo, din na natin na vlog lahat. Yan, maraming salamat ulit sa inyong paggantabay. Yan na si God bless, peace out.